And the one I'm doing at the moment is really, really Girl, nasa may kutsara dito. Yung anak mo. Yung anak mo. Ay, siguro tutulog. Nasa isang chicken. Let's say. Ayan ah! Yung isa pa. Ay, sorry. Ah, yes. It's going to happen soon. It's going to be some... Basta kayo kakain na ako. Ito, bagal-bagal. Good afternoon guys, this is Maricel. Welcome back to my vlog. So today is Saturday guys. Pupunta tayo sa bahay ni Ate Melds kasi magse-celebrate kami ng bali tatlong birthday yung i-celebrate natin ngayon. Nag-end na yung lockdown namin guys dito sa Melbourne. So finally guys, magkikita-kita na kami ng aking mga kaibigan. Kasi yung last namin na kita-kita ay nung aking birthday, nung May 13 sa Crown Casino yon. So after no, nag-lockdown na siya. So ayun, ngayon lang ulit kami magkita-kita. Salamat na rin kasi tapos na yung lockdown. So papunta na tayo kila Madam. Hindi ako magta-drive papunta doon kila Ate Emelds kasi hindi pa ako sanay mag-drive sa masyadong busy. And natatakot pa ako. So sasabay ako kila Madam. Anong oras na? 3:30 na ng hapon. So dinner ang ating party. Tara, punta na tayo doon. Naghihintay na si Madam. Andito na tayo guys sa bahay ni Madam. Andun yung treats. Treats nila, ayun o. Tapos yung adobo guys, nasa likod. Tapos yung ubihalaya, nasa likod. Madam! Andito na ako, Madam! Maglagay muna ako na, hindi kayo maniniwala guys, nakaano ako. Nag-drive ako na naka-chinelas. Mas komportable kasi ako nagda-drive na naka-chinelas. Once na nag-drive ako na naka-boots, hindi ako komportable eh. Baka tayo mabangga. Isuot ko muna to. Pasang aking ano. Pasang aking paa. Ilagay ko muna yung mga gamit dun sa sasakyan ni Madam. Nandito na tayo guys sa car ni Madam. So, on the way na kami papunta sa bahay ni Ate Melds. Nandun na yata si Ate Lintot. Nauna na. Meron na pala ako guys na extra battery. Dumating siya kahapon. 2 battery. Hindi siya yung original na battery ng Canon kasi ito lang siya oh. At dalawa siya, bale. Binayaran ko lang yata siya ng 63. Sa Amazon ko siya nabili. So, ayun, meron tayong extra battery pag nag-low-bat to. Kasi, iisa lang yung ating battery sa dito sa ginagamit nating camera. So, pag pag nag-low-bat, wala tayong pang extra. So, kaya bumili na ako. So, no worries na ngayon kasi meron na tayong pang salpak. Meron na tayong extra. Pag nakita ko yung link nito guys, ililink ko sa description box yung link nitong dress. Ito naman ay yung regalo sa akin ni Madam nung aking birthday. Madam, nakalimutan ko kung anong pangalan to. Hindi to Bibels eh. Guys, nandito na tayo sa bahay ni Ate Mel. Ano natin yan? Bubuksan natin. Mamaya mag-open lang. So, may pa-flowers si Ate Mel. Ayan. Pero ako wala pa-flowers sa kanya. Ayan siya oh. Bubuka, anong tawag dito? Bubukad-kad pa lang yung bulaklak. Anong flowers ba to? Hindi ko alam. Mamaya naman. Tapos, ito yung, hindi ko naman birthday pero may ano lang, Halloween treats ni Madam. Tapos, ito yung kay Ate Lintot. Happy Halloween. Ang cute ng bag. Basing-basing ang aking friend. Ayan siya. Nagluto ng aking paboritong fried chicken. Hello. Hello. Vaccinated na din sila. Ayan na, mag-choose na yung mga gusto mask. So, ito Uy, dala mo yung mask mo. What? Yung mask. Ano ba yan? Ito yung sinasabi ko sa inyo guys. From Shein. Long dress. Oh, hindi nyo makita no? Di ba nag-mind-mind? Gusto daw niya. Dahil siyang mahaba. Ano ba yung gusto mo? Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan siya. Ito ba yung gusto mo? Ayan o, ang haba niya masyado. So, Nice. naka-high heel ako ng 2 inch. Where's mine? Ay, kung mag-mamili na dyan eh. Akin yan. Maganda yun. Di ba meron kong ganyan? Ayan, may palibreng mas si Boss. Akin yan, Madam. Ito lang sa akin, isa na. Akin yan. Ito, yun ka. Mga pink yan. Akin din yan. Sa'yo na yun. Nag-mine yan eh. Hindi ka ba nag-mine? Nag-mine. Akin to. Tanda mo yun. Nag-ano ko nun eh. Nag-online ako nun. Di ba tawag doon? Online selling. Online sa... Medyo ginagawa.
Guys, hindi pa tapos magluto si Ate Mel. So, ito yung kasaba cake. May pansit. Ano to? Ay, ate, ano to? Yung sa pasta? Ate Mel? Ah, yung spaghetti. Ate, ano to? Chicken ano to? Chicken honey? No! Chicken honey soy. Soy ba? Tapos yan ang fried chicken. Tapos yan yung aking adobo. O bihalaya, yung turon. And also, yung roast chicken ni Madam. Alin? And drinks ni Ate Lintot. And then yung bilo-bilo. Yummy, yummy. Happy tummy. Taga paghugas na tayo. I'm so hungry. Nasaan yung cake? Anong cake? Purple cake. Mamaya na. Ah, Excited much? Decide that something goes on with May rice talaga. Kailangan talaga na susukatin siya na nakaganyan. From Colorado, well, then she drove a long way, but as she Oh, ganyan. Parang kulang yung rice na yun. Ang dami ng pansit eh. May spaghetti pa. May ubero kayong ano eh. Parang ano eh. Yung gutom na gutom yung isa. Kumain ng sandwich ko eh. Ano? Ako. Sabi ko, puro naman ng rice na yun. Kaya, pwede na. O, saan ko na to? Ate, yung takip. How to on this one? Ay, marunong na ako. Dito ka na tumira. Ayan, pwede na. Tapos, haba na Hindi, nasa na yung noodles. Ay, yung pala yung pasta. Girl, nasa may kutsara dito. Yung anak mo. Yung anak mo. Basta kayo kakain na ako. Ito. Bagal-bagal. Parang gusto ko pa. Brian. Bakit? Nagaano ko sa parang. Meron ba ano dyan? Bumalo yung nagsin. Erwin, Kuya Erwin. Erwin, come on, let's eat. Kuya Erwin, Come on. Otherwise, I eat now. Ayan o. Lagay mo dyan. You're all moon, you know. Please. Then, Anyway, Kuya Erwin. Dito ba? is we're gonna have people seats. What? Yes. yeah, in here. Okay. Thank you. Everybody got a drink? Yes. Thank you. Okay. You get Mark Bernie. Just make sure. Next. I want the pancit. Kain tayo, guys. Ang nahiya ako. Huwag ka na mahiya. Diyos ko, lamon na din. Walang hiya. Walang hiya na yan. Ay, hindi. Alam mo yung kantang ano? Yung kay, ay, hindi pala yung kay Madam. First time I was your I take out that. Yeah, I think you bought that. Very nice. I think I have to. Been a long time. Yeah. We've got to come and see you guys. I'll go catch up. You remember John? John, yes. Yeah. Yeah. Yeah, I haven't seen him in ages. And I rang him up, but I didn't get to back. And when I rang him up, I rang. Drama spaghetti girls. The day I rang him up, Oh, you know. they're talking. And yeah, I want to catch up. I want to go and see him. He's got a little quiet. I said, I might get one myself. Yun yung favorite ko. Yeah, it's got a bit unstable. But
What's that? Is that mine the most? No, put it Oh, up. okay. It's all there. Yeah, the old kayak. Thank you. Sausage roll or a There's pie. adobo over there. And this, my Italian spaghetti. Yeah. Have it with Wow. Fire. Look at it all. Let's enjoy. Tubig na lang hindi ko. But other than that, upstairs. I think he's been shared with me. Kasi po sa amin, ano yun, Goes 95? when she leaves. I'm sad in a way, because I would like to have a bit more vision. But it's so taken apart because I had to wait for the perfect day, so otherwise. Ayaw mo na? No, pasta. Ako rin mo ng Well, pasta. maybe there's shit all there. Nilalagay Warriors with us. Sarap He eh. gave us half a reasonable look like a good day. On the coast, it's just, Hindi kumain ng kanin, madam. every time we go down, it would be fine. Madam, nalidad doon sa ako kaya. Ano? Hindi, udod-udod ko kami ng buhay ka lang. Nagpatawa ka lang ng John. Still got it. Yep. Still got it. What'd you do with the boat, mate? It's up there. Oh, Yeah, it's got it. Great. Sabi ko sa akin, Jack, sumama sa Sorry, akin. she's big. Mga tikas kami doon. So, binata na Yeah, I've always got I access. don't like it. Sorry, hindi na nakilagay ko. Bakit naman narinig ko ito? Hindi, kanina nandun tayo kanina eh. Ang ganda kasi na doon natin eh. Tayo dalawa lang nakuha. Natagpan to yung dalawang front to. Ngayon sila naman. Ako lang ko eh. Neither am I. You right? Sinawalog ko eh. Ang bilis nito mabusog. Hindi, nilagtakan mo sa'yo. Tingnan mo yung kanin kalahat. Uy! She was saying I'm the one who had only finished the rice. It's a 4 cups now. It's 2 cups left. Ulo ka. Kumakain. Pero ito eh. Makuha na ako bilo-bilo. Kanina pa kang bilo-bilo. Kuha ka na ito ng bowl. I want square. Ito square. It's been Ano? an over. Sige, mamaya-maya. Pagkatapos na rin kayo. Alin? Bilo-bilo. Yeah. Sabay-sabay tayo. I want the ano, ubi. Nakamana yan. Hindi mo na nga mawawala. Baka gusto ko pa yung kama mo. Ayun yung mga susot, no? Ayun yung mga ano, yung mga ebidensya. He Ebidensya. likes to go out fishing as well, does he? Oo, hindi sila nakakit sa katakawan eh. Kanina parang ng ano eh. Bacon, no? Pandalag eh. Opo, di ba? Played before. Si Marilyn, Bisaya. Bisaya. Hindi ko kayo kung masyado. Parang na rin yun, di ba? Hindi. Susunod ako. Sa ang bacon pa yun. Ano sila tayo? The one I like. Kaya halo ko na. Halo. Sama aking Bisaya. Manila girl ako. Ayun nga. no? Manila girls. Sabi mo Bisaya ka? Hindi! Ito ano sinasabi mo? Ay, ito, Bisaya. Hindi, bacon yan. Yan ang na bacon. Alam ko rin lang yan. Just go back. Pareho din naman yun! Lala na ng Bisaya sa Bicol. Eh, saan tayo? Bicol. Bisaya. Ano yun? Hindi sila ba, ano kami Pero halo. Bicol ako. Sinasalita sa salita, di ba? Hindi rin na kami ng ano, ng sawa rin. Sasalita ako ng Bisaya. Tutunan ko lang sa TikTok. Inalam ko, uno, duwa. But they're Sa uno luwa. There's the one he's got. Mahal ni Lola ko. Bicolan. Bicol, ano, Samar. Kalbalogan. Ayan, tatawid ka na lang. You got enough Sawa storage na. downstairs to put those sort of things on? Matnog kasi kami, bawal kami. No. He's got. Dessert time! Yeah, marami. Oh, good. Well, it was Pahinga all muna. Ikaw mamahinga, ikaw busog ikaw. Ako hindi, pwede ako magpakabusog. Kaya nga kayo kumain Yung sa akin, sumok sarap. Ilagay ko na ito sa ano. Pero dami mo rin ako na lolo ko mo. Oh, ito sila. That's everything. I've got annual leave of 50 days. Mamaya. Long service leave like 107. Mamaya hindi yung kape. We can't May take ibig out. sa ano ba? Ano? Mamaya na pag nagkaroon tayo na. Imelda, Yes? saan yung basurahan dito? Ayun o. Every year, which you You say on and you your, got to take the minimum block left. days. On the left one is rubbish. You're green. So they're pushing us every year, your 9 days. And annual
Doggy bag yan to. Because now I can just my music used to shit me. Nilalamig ng lola nyo, ha? Lads all the time. But now I just Tingnan. Kaya nga. listen to the music all the time. Kaya nga damit ko patong-patong eh. Sa ilalim may ano pa eh. Dito ka tubo ka naman. First Kain reaction. tayo guys. Dessert. Bello bello. So I'll get Bello bello ni madam. Basta yung ube, yung Ha? Yung ube? Parang tinitingnan na nito ko. The most incredible voice. The most unique. Tinitingnan ko. voice. Papalo yan. Kunin mo na yung mga kunti na. Marami talaga. Dala na ka. Nakaready na eh. Marami bukulisan ko. See all that. Latay ko sa kapatigo. Watch like rappers, like American rappers watch it. And they just Babae, triple mo. Oh my God. I watch Nasa yung corona. Bakit may corona? Bakit bakit ka muna ka? Eh kasi may birthday eh. Halika na lang sa isang corona. Ayaw mo wala ka. Sige na. Teka muna. May corona ka ba? May birthday. Oh my God. You wanna wear the crown? Ayaw mo? Tatlo yun. Ba't may isa? Tatlo yun eh. Bakit ilan ba yan? Tatlo. Oh my God. From the beauty queen yan eh. Siyempre, birthday tayo ko yan. girls. Why don't you hold up the 18 as well, Bill? Si Aiteng. Ay, walang maliit. Wala pa ko yun. Oh my God, I'm a Miss Universe. Okay, go. Diba? Bagay Yan. ba? Ang bigat pala nito. Go. That's it. Go. Hindi ano sa... Hindi ako tayo na yan. Bagay ba? Bagay ba? Bagay ba? Oo naman, oh. Oh, yan. Flower pa. Plus may flowers. Or dapat ako nasa gitna kasi pareho kaya. Kasi... Para even. Ganda lang ako dito. 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. Happy birthday to us. Happy birthday to us. Happy birthday, dear us. Happy birthday to us. Celebrate! 1, 2, go. Don't spit on her, okay? Happy birthday. Don't spit Come on her. on. Spitting on it. Hi! Ayun na. Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday, girl! Happy birthday. Happy birthday sa amin tatlo! Ayun na, kain na ng cake! Put a circle around the chunks on the cake. Ay, ang vlog ko na pala. Wala naman yan, halong cake. Sa'yo to, Ano naman? Oh yeah. May all Filipino stuff inside. I actually like sky flakes. Sky My flakes, favorite. Coconut. Pastilla. Oh, that's good. Manamat's Uy, good. pastillas na sarap yan. All Filipino stuff inside. Very nice. Thank you. Trick or treats, Yeah, Merry Filipino. feet. Filipino food. Yeah. Ito, this is Huwag na ako from dyan kasi wala akong gift. Lento. This is from Lento. This is for my birthday, okay? My last birthday. Now, I open this one. Ano yung pa-birthday yan sa'yo? This one is After that, kumot. The other, yeah. Kumot yata eh, kasi malambot eh. Yeah, well, Kumot. Kasi you have everything eh. That's what I choose this time. Made in Paris yan ah. Ayan guys, ito na. Bakit? Kasi mahilig ako sa black kasi guys eh. Ay, wow! Nakikita. Yan, yan. Ay, ang ganda guys. So, thank you Lento. But, I like the black actually. Parang akong sasali sa, alam mo yung ano ba yun, Adam's Family. Gaga? Di ba? Cute, di ba? Nagbagay siya. Thank you, Nice. Lento. Parang ganda siya ate. Oo, pwede siya ito pang That fits ano. Yeah, tagal fits pa Anong size niyan? Sa Halloween yan. Suot mo sa Halloween. Bakit medium large Parang yan? tapos may Size sunod-sunod. 10. 12 siya ulit. Hindi, pwede rin yung pang park. Masyado siya, ano siya, may malaki. Dapat din siya. yeah, I know. Kaso sa ganda. Ang ganda.
Nice. Thank you Linton. Bye na tayo, guys. Ginami na tayo, 10 ano na, 10:17. Mag 10:30 na. Bukas may lakad ulit tayo. So, ayan, kararating lang namin. Ang ganda nung binigay ni Ate Imel's na flower. So, yay! I like it. Happy birthday, my 3 girls. So, nilagay ko siya sa flower base para ano. Saan ko siya ilalagay? Walang mapaglagyan sa ano. Sa table, punong-puno. Dito ko muna siya. Ayan. End ko na tong video, guys, kasi ating kami na. So, yeah, thank you so much for watching, guys. See you sa next vlog. Bye!